Oo, sige. Para ikaw mag... A few moments later. Welcome po sa another video ng Mojo Shop. Ito po yung isang problema natin sa preno natin sa likod, no? Yung rear brake. Pag inapakan mo, sungkitin. Kailangan mo siyang sungkitin para bumalik. So, yan. Wala pong problema ang preno natin dyan. Ang problema lang po natin is yung tornilyong to, no? Simple lang po ang gagawin natin. Lalagyan lang po natin ng grasa. Buksan to, tapos lagyan ng grasa. Okay, gawin natin. So ingat po sa pagbubukas ng tornilyo at pagbabalik. Lalo yung pagbabalik pala, especially kasi napuputol po yung tornilyo na to. Huwag nating higpitan ng todo-todo kasi nga pag naputol yan, iwan sa loob yan. Wala ka ng lock. So, yan, gaya nito medyo makunat. Ingatin ang WD-40. Akala ko naputol na. Yan, so kanina po, ayan, nakita nyo ay stack up. Makunat yung tornilyo. Sana hindi maputol. Halatang-halatang hindi nabubuksan. Yan. Kita mo, oh. Kalawang. Yan, kalawang. So ito po yung issue. Ayaw bumalik, no? Tanggalin lang po ito. Ayan. Ayan, pagkatanggal. So ayan po. Tuyong-tuyo siya. So pag lalagyan natin ng grasa yan, ay okay na yan ulit. Ayan, tuyong-tuyo siya. So okay na. So grasahan natin. Ayan. Ang ilalim. Ito. Tapos, saka nyo ibalik. So, yan. Ayan na. So, nakita po natin. Ayun na yung sabi nung preno, palit nung brake pad o brake shoe. So, ayan na siya. Ngayon, meron pa po tayong isa dyan. Halimbawa, pag ginanya natin, ayan, kaya stiff pa rin siya. Staka pa rin. Meron pa isa yan. Dito po. Ayan. Lagyan nyo na rin ng langis yan. Okay. So, okay na yan. Ayan. Swabe na. Hindi na mag-stack up. So, ganyan lang po yung kasimple. Madaling tignan, madaling gawin, pero minsan hindi natin maisip yan. So, okay na yung brake natin. Hindi na siya stack up. Okay. So, yun po yung isang video na naman ng Mojo Shop. Sana po nakatulong yung video ko para sa mga namumroblema sa foot brake ninyo. Ayan, swabe na siya. Maraming salamat po sa panonood ng Mojo Shop videos. Shoutout nga pala kay Boss George, kay Miss Jane, kay Pops Doms, kay Ferdy Tuason, Ronald C, Erickson Velasquez, Sidney Sakdalan, kay Pare Bugs de Castro, pare, musta? Kay Osmon Los. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa Jojo Abellano YouTube channel. Kahit pa paano, sana ay nakatulong po ang mga videos ko about Yamaha SE mechanic jobs. Once again, keep safe, ride safe, and God bless us.